Ayan mga kaparing Jason, dito kami kakain ngayon sa loob ng bahay nila Tricia. Dito kami kakain sa loob. First time namin na subukan na dito na kumain sa loob ng bahay nila. Ang pumachari ko! Tara na doon! Kain na! At despedida to. Kasi bukas, aalis na si Papa niya na. Gagawa ka tayo din na. Ha? Gawa pa na. Hindi, wala ka. Oo. Nandiyan. Gawa ka. Tama mo yun. Ay, mabuti na ka. Amoy! May inuman, tapos bigla, tapos may magbigay pang isang taon. Yari, hindi ka mag-yari. Yan. Hindi mo magaling. Kain mo na. Tama, nagiinom ka mo. Despedida. Despedida to. Nagiinom ka mo, nagpapalpalo ako. Tapos ano magdalagay na yan? Ako magtagay daw. Isang CLBM para buhay SLBM. Sinubihin. Kaya na. CLBM. Yan. Ha? Tulog. Nga, no? Tulog sa masama. Naman. Nasugag ka karbo. Kapulog yung matanda niya pag naman Nasugag ka na bulag. Sa dami ko nakalaw. Sumasakit yung Kira, mata may niya. sumusungay. Sumasakit daw yung mata niya lalo na pag nakikita niya ng may kasama siyang iba. Tino. Tino. Ay, may nakamo. Ayo. Bapaw. Masulong talaga. Ha? Brown. Ano to? Gatas. So, ay, saltan ka naman. Tagal ko tuyo. Tagal ko tuyo mo. Ha? Tagal ko tuyo. Bigla yung kailan pag puputi. Ano, nagpuputi ka niya. Oo, yung ano, baga tuyo. Dahil lang mo tuloy. Pinapintura rin yan. Malamit ang mga natin ko. Luto sa balat niya. Malamit ang luto sa balat niya. Ito ka na rin ay. Ito ka naman siya. Jangan dikurun niya. Jangan ketulungan. Sasal siguro sa'yo. Kenapa mau ketulungan? Dana, kolon. Kaya ka ma! Napagod ko na sila. Pinanong ko ng pagkatikulong. Napa, ikaw! Pinanong ko ba? Gay. Matitikman ko yung ano. Yung luto ni Mama Tricia. Tol. Yan na tol. Nagkakot sa Bertolis. Aldo pala. Export na Grabe daw. Ay. Belum balik pagkadali natin mo. Ang sulit. Pero dito rin eh. Pagkalo to siya. Ang Jollibee. Jen. Diretso ito pagkanin. Jen. Ang Jollibee. Diretso. Standing position kasi wala pa. Diretso ka ba? Wala pang upuan. Pero may darating yan.
Meron. Meron na pupuan. Ano nang tinapon? Isang sakit po yun. Ano nang tinapon? Nagpunod-punod sa manok. Kain guys. Ano siya? Nagbuwa. Wala ko rin na. Alam ko Lagi siya ate may business ah. Nag-deploy na ito ko ha. So, ang puro kilong bukas ko no. Sayang mo kaya. Oh. Isang sabong na. Hindi sabi ka nila pa. Likod kami sana. Parang gano'n. Ayun. Apa yan sa kluwi ko yan naman? Ano, magbili na ako. Pagpulog. Di pa rin ka nakakababa ka lang guys. Hindi malaki na ito na ako. Hindi mo kayo. Alam ko na. Panulo. Hindi naman ka, Kuya Vince. Hindi naman ka. Hindi ako nagiging ako na. Sabi. Mahal pa lang din. Mataka na ng oras. Kuya Jong. Pag wala. Yan. Tapos nang kumain. Alam na, break time. Hawak cellphone. Edit time. Parang mo nagkala guys. Isat na sila guys. Edit time na naman tayo. Sila Vince i-edit. Dito tayo, pisto. Edit, edit, edit. Bukas daw alis na si ano, Papa ni Tricia. Alright. Yung si Nono umiiyak. Ayun yung kinakaskas ko. Paglabas niya kasi kanina, nagkakaskas ako dun. Pumasok sa ano, pumasok yung bato sa... Wag mong pisilin ng pisilin. Pupula yan. Wala na yung bato niyan, may gas-gas yan, no. Masakit. Yan, may ano, dumating na si Mama Tricia. Saan
May bigas. May bigas. Sa ano yan, te? Ayuda? Ay, ayuda. Ilang kilo? 10 kilos. Pwede na. Ayuda, oh. Ano tatak niyan? Bagong Pilipinas, bawat bayan, makikinabang. Ibig sabihin, pati tayo. Magkikinabang kayo. Hindi ako yung kasi kasi ni Tricia. Hindi ko isip. 10 kilos. Ang pinsan ni Tricia. Anak, ay ginang kami. Bagong Pilipinas, bawat bayan makikinabang. Ang pinsan ni Tricia umakyat. First time kong gamitin na naman. Bihira kong gamitin yung yung GoPro na ito yung Hero 9 na bigyan ni Kuya Jojo. Linaw. Yan, shoutout kay Kuya Jojo. Ano lang to? Pag may isang vlog akong gagawin. Halimbawa, yung GoPro ko na binili, may laman na siya na vlog. Tapos gusto ko pa gumawa ng isang content. Ito pang backup ko. Kasi di ko siya masyadong nilalas pag gawa ng pag lahat ko gamitin yung GoPro. Pwede natin masira yun. Ito may pang backup pa rin ako. Tulad nung ginagawa namin yung bahay ni ni Crystalline, yung GoPro ko na nabili ay nasira. May pang backup ako. Ito pa rin. Kaya salamat sa ito sa GoPro na to na bigay ni Kuya Jojo. Kasi nagdalwa yung camera ko. May mga pang backup. Malinaw siya. Kumpara dun sa Hero 10 na binili ko. Kaya iniingat-ingatan ko pag bigay sa akin, iniingatan ko talaga. Pag naka sakaling makaipon-ipon ako, pa ako ng camera para may mga pang backup kung sakali. Tapos bilyar, edit ako. Tapos mga battery, kailangan marami na battery ngayon kasi pag ganitong buwan na ay mga sunod-sunod na yung bagyo. Tapos kailangan maraming battery tayo kasi magbabrun out. Power bank, mayroon na akong power bank. Yung battery nito mga ginamit ko dun sa kabilang mga lumubo na dahil nung pag-challenge. Grabe yung labanan noon. Challenge. Dapat maka-upload sa isang araw, 4 na upload. Kasi maraming salamat sa mga sumuporta nung naka-challenge ako. Shoutout sa inyo lahat, sa mga nagpakulay, sa mga nag-silent viewers, sa mga viewers, maraming salamat sa inyo. At number 3 tayo. Tapos nung patapos na yung challenge, ay kasagsagan na opera na si amin nung ilong niya. Kaya di na ako masyadong nakapag-upload nun, di na ako nakahabol. Pero maganda, pero sa dami namin. Kaya po salamat ako sa suporta nyo talaga, kasi sa dami namin, umpisa pa lang ko nag-top 1. Parang 2 bis ata ako nag-top 1. Top 1, top 1, top 2, tapos top 2, top 2 ulit, tapos 3. Nagpangatlo, ilang bis nagpangatlo, tapos nag-top 2 ulit. Steady na dun sa hanggang natapos top 3. Salamat sa mga nagpakulay noon. Siyempre sa team, salamat kasi yung nun ay kailangan kami muna maka-upload bago sila. Salamat sa team noon, kay Kuya Noli. Yun ang yung ginastos. Buwan ko lang ngayon kung may challenge pa ngayong taon. Hindi ko lang alam kung meron pa. Wala na daw yung bilyaran? No, Dana? No! Dana bilyaran? Wala na?
Bininta na. Nag-aalok silang mag-bilyar-bilyar. So mag-i-edit ka ako. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog. At muli, maraming salamat sa lahat ng mga viewers. At lalong-lalo na yung sponsor ni Kuya Noli sa Pabahay Project. At ito na. Ilang ano na lang, tapos na. At ito turn over na yan, ni Kuya Noli sa kanila. Ang kagabi nga, dyan na sila natulog. Bago umalis si Papa ni Tricia bukas, nasubukan niya na matulugan yung bahay nila. Ano? 6 na buwan. Kasi umalis si Papa niya, nakapagputol pa dyan ng ano, katulong namin ni Pula na nagputol dyan sa kawayan. Tapos parang kinabukasan ata nun eh. Nakaalis na siya kasi nung pag-layout niyan, pag-ukay, wala na si Papa ni Tricia, ano na. Kaya sabi ko sa kanya, ilang buwan ka nakako sa Maynila bago umuwi? 6. Kaya 6 na buwan na kami dito sa bahay na to na gumagawa. Siyempre na medyo natagal-tagalan kasi yung budget siyempre paabot-abot. Paabot-abot yung budget. Pero parang kailan lang biruin mo. Isa rin kami sa nangangarap, kaming mga sa team vlogger, isa rin kaming nangangarap na magkaroon ng ganyang bahay. Ganda. Sarap siguro magkaroon ng bahay na ganyan, yung sarili talaga. Lalo ako, talagang tuwang-tuwa ako kung magkaroon ako ng masasabi kong bahay ko. Doon sa tinitirahan namin, pag nagtatanong kung bahay ko raw yun, hindi namin bahay. Nakikitira lang kami ni Ami nun. Sa Bukay Ami, yun na lagi kong hiling na sana wala na ang magkasakit at sana tuloy-tuloy na yung paggaling din ni Ami. Kasi yan ang pinakang target ko. Kapag makaipon-ipon na ako ulit, makaipon ulit, kasi gusto ko talaga magkaroon ng sariling bahay na masasabi mo na akin yan. Ano na bahay? Yan. Ayan po, hanggang dito na lang yung vlog at muli maraming salamat. Yan. Ingat kayo palagi. Yan. Bye-bye.